Update nga pala sa bibigyan nating YB o Young Birds mga kalapatids. So, pinamili ko na lang yung pamangkin ko, no? Magandang araw mga kalapatids. Welcome muli dito sa aking channel at ito ang Chuk Midyon Panser TV. Nangonggi lang eh. So ayan mga kalapatids, no? Ayan, no, may nangungulit sa atin mga kalapatids. Update nga pala sa bibigyan nating YB o Young Birds mga kalapatids. So pinamili ko na lang yung pamangkin ko, no? Kung etong kapipisa lang o medyo malaki-laki na rin siya o yung malaki na natin mga young bird, no? So pinili niya yung malalaking young birds mga kalapatids. Naiwan na tong young birds natin na bibigay talaga. Ito dapat talaga yung kanya, no? Kalapatids, so ang lalaki na mga kalapatids. Ayan sila. So ayan, no? Abang-abang lang kayo mga kalapatids, bak kayo'y mabigyan ko rin ng kalapate tulad ng ganito. So ayan ang ano, nakita ko na sa inyo yung bird na dapat ibibigay natin sa kanya, ngunit ayaw niya kasi naiinip na siya, gusto niya na magpalipad-lipad. So sana alagaan niya mabuti at maging healthy yung mga kalapate natin dun mga kalapatids, no? Kaya kayo guys, subscribe na kayo at abang-abang kayo dahil may parapol din ako mga kalapatids, no? Yung mapipisa dyan, baka mapasay nyo rin yan. So tara guys, samahan nyo ako at pupunta na rin daw yung pamangkin ko at kukunin nyo na yung young bird, no? So standby lang. For today, ibibigay na natin ang young bird natin mga kalapatids, no? So andito na tayo sa loop natin. Then kinukuha na rin ng pamangkin ko yung young bird kanina. So busy ako, di ko na ibigay. So ako na lang pupunta sa kanila para ibigay yung kalapate, ano mga kalapatids. Malapit lang naman dito yun, kabilang bahay lang naman. Tapos na itong bahay na isa, sumunod doon na yun. So ayan na nga, no? Bibigay natin tong YB natin mga kalapatid. So gandang-ganda rin ako sa YB na to, pero syempre dami na rin naman tayong ibon. So ipapamahagi na natin yung iba mga kalapatid. So na nga, kinukuha na natin si Lunox. Kalapatid na. Hey! Ayan lang, mga kalapatid, no? May visitor ako, si Kuya Ronel. So ayun siya mga kalapatid. Pinapasundo tayo yata ni Kuya Ruben, yung dating pinupunta natin doon, no? Sa papatayin ko muna itong kalapatid, no? Babalikan ko kayo. Ito nga pala si Lunox. Kung mapapansin nyo yung tuka niya, white and black. So babalikan ko kayo mga kalapatid. So ayun mga kalapatid, no? Nandito ulit tayo kasi pinatawag tayo dun sa kabilang loop, dun sa tropa kong si Urbet. So Badius, no? Yung breeder niya na Hennis namatay na kuryente. So hinahanap ko sana yung hen na yun para ma-videoan ko. So nawala na daw, nakinatay na daw dun sa kabila. So ang ganda pa naman yan guys, 2014 pa yung sing-sing nun. So ganda rin ng ibon na yun, nagbibigay sa kanya ng 11 feathers, kabilaan. So yun, namatay na, no? At meron tayong sinuksok nga doon, nakisuksok tayo ng young bird. So medyo malaki na rin siya, namatay yung nanay. So pinapakuha na sa akin, baka hindi na subuhan. Sabi ko, dyan muna, baka subuhan pa naman, hunted ko na lang. Bubomba yung go na lang. So
magbabalik tayo doon sa ano no, sa young bird na ibibigay natin sa pamangkin ko, no. Titingnan natin siya, si Nognog, tsaka si ano, Nognog na bluebird eh. So, tinawag siya, may itim kasi. Tapos si Lunox. So papakita ko sa inyo guys, no, yung mga kalapating papag-give birth natin. So andito na nga yung pamangkin ko, kukulit dyan ha. So titingnan natin yung mga ibon na kilatisin natin, yung mga ibon na ibibigay natin mga kalapating. So kunin ko lang guys. So ito nga po ulit si ano no, isang young bird natin. Papangalan ko sana dito si ano, yung isa ML sa Mobile Legends, si Luno, kasi magkaiba yung kulay ng ilong niya saka yung tuka niya. Tingnan nyo guys, oh. Puti tapos black kalahati, kaya tinawag ko siya Lunox. So ito na nga, bibigyan na natin sa kanya, no? So bibigyan na rin natin yung kapatid niya para hindi na siya mahirapan maghanap ng kapares. Nabigay oh. Bigay. So ito pa isang kapatid niya, no, ni-smith ni Lunox. Ito yung tinatawag kong sinasabi kong sinusunog, si Negro. Ayan, maitim, pati tuka niya maitim. So ayan ah, bigay ko na, tumutuka naman na to eh. Kaya lang di makapasabay sa mga young bird yun sa agawan ng tuka. So ito bibigyan na nga natin na. Basta ito na nga siya, bigay. Ayan na, bigyan na natin mga kalapatid. So kaya panimulaan. So ayan, thank you mga kalapatid, no. Nabigay na natin yung mga YB natin. Kaya kayo mga kalapatid, mag-subscribe na kayo, like and share and comment na rin kayo sa comment box ko, no. Tsaka pakikalembang na rin yung kampana ako para update tayo lagi sa ating video. Subscribe nyo na ako para malay nyo kayo naman mabigyan ko ng young birds natin. Abang-abang lang pag napisa itong mga paitlog natin dito, ano, mga breeders natin, no. Pag napisa yung mga yan, baka itong mga ito, pamigay ko na yung young bird na parapol natin para naman sa inyo guys, sa mga viewers ko. So hanggang dito na lang mga kalapadis, no. At saka yung ano nga pala, pupunta natin yung breeder na nandun. O sunod na lang, next video ko na lang pala, ano yun, sa next video ko na lang. So mahaba na rin kasi itong video ko. So sa next video ko na lang pala i-update sa inyo yung pinamigay ko doon na isa, no, na isang breeder mga kalapadis. So kailangan na natin magsipag-sipag gumawa ng mga bagong video. Kasi kailangan na natin itong hapitin mga kalapatid. So naglaro nga pala ako ng, may singit ko lang mga kalapatid, no. Naglaro tayo ng ML kay Sir Ian Pigeon, Sir Iansky Pigeon pala. So ayan, no, naglaro tayo kagabi. So ayun, isang panalo, dalawang talo. So laglag tayo mga kalapatid, no. So babawi na lang tayo sa sunod kasi hindi tayo nakapaganda. Buti nga nabasa ko pa yung chat ni Sir Ian na may laban pala ngayon. So yun, napalaban ako ng biglaan na walang practice. Kaya mo na yun kung magano yan. Talo-talo talaga eh. Ano tayo magawa, kahit maglag tayo, basta talo pa rin. So hanggang dito na lang guys. Sinulit ko, pakisubscribe ng aking channel, no, Chuk Pigeon Fancier TV. Kaya kung bago ka pa lang, subscribe ka na kalapatid. Stay at home lang, no. Huwag na kayo lumabas para matapos na ang COVID na ano natin, quarantine natin. Kayong makukulit ko na, huwag nyo na pilit yung mga sarili nyo kasi yung Pangulo natin nahihirapan na eh. Tayo rin nahihirapan na. So, huwag kayong dumami. Top 1 na tayo, ano. Top 1 na tayo sa pinakamaraming may COVID. So, guys, payo ko lang sa inyo. Sumunod na kayo. Huwag nyo nang patigasin yung ulo nyo. Pag kayo kinapitan ng virus, puputok yung mga ulo nyo. Sobrang tigas niyan. So, hanggang dito na lang, no. Kita-kita ulit sa susunod na video, mga kalapatids ko.
Ingat!